Bago tayo kumain, papantusan mo na natin yung ating pagkain. Ang unahan ni Second Engineer. Video ka lang. Okay, let's wait. Tingnan natin muna dito ang... Okay, our dinner prayer to be led by Second Engineer. Okay, let us pray. Dear Heavenly Father, Dear Heavenly Father, as we gather tonight, welcome the new year. Please take your support. Come before you with gratitude for the blessings of the past year. We thank you for the safe passage, for the camaraderie of our crew, and for the love of our families. We thank you for the delicious food we share tonight and for the excellent Marami pang games. Apat na sa Wala estro. Tama yan. Chopstick! Yung walang intro, chopstick! Kailang to na. Tama. Pili ko. Si Mayor! Kulang ng straw. Pero! Yung intro! Pili ko. Ikaw sali sa kapatid. Yung ilan yung intro, hindi mo na natutunan sa mamaya. Pero mas masama. Sinaw sa niyo. Dito lang. Hindi pa nanalo. Hindi pa nanalo. Hindi ko pa naman to. Katong gipandam dao, gali naman rin. Meron pa isa. Ikaw, Loy. Hindi na nalo. Magatan. Mga bawas, Panay naman yan. Wala tayo Loy ha. Parang sa pindaw. Sa daw. Okay. Ilang tasal na niya. Kuha kayo na. Yung mga hindi kasali, tulong na lang kayo mag-judge kay marami pang mapatayan. Pasuloy ha. Ako yung coach mo, brother. Grabe itong practice tayo. Ano? Ibaba ninyo yung mukha nyo. Dapat dito yung biro. Ibaba niyo yung beer ninyo. Hindi, baba. Hindi hawakan. Hindi. Ay, hindi ba kasi pag hindi hawakan pala? Hawakan na lang, sir. Hawakan na lang. Importante sa Komportable ba? Importante maubos. ang hindi kasali, engineer. So, tulong kayo mag-judge kay hindi natin matigan. Okay? Ay, wala pa. Wala pa! Ikaw na, Ready ha? Wala pa! Okay! Ready, go! Ayaw pag-ana ulang. Grabe, di mo din ako. Single ka na rin. Kailangan yung unang ubos. Itawag yung puti. Kailangan walang laman. Walang straw. Wala si Bernardo? Ya, Bernardo eh! Mayor. Ano, mayor. Si Mayor. Klaro kayo. Mulai sikat, tsaka brother. Yung mga sumunod may exhibition pero doon kumuha kayo sa gusto ni Mayor. Mulai sikat na to. Hindi na umabot split season na. Tama ba yun niya? Isa sumangin
Kaya pa ako kagin siguro na ito. Ibling. Ay, si Mayor ka na naman. Asan itong figure? Ayan, Picture. Okay, nanalo. kita kayo kami pinili mo. Madi sigura. Kami pinili na yun, nahuyak yan. Ako mayagyan na. Pero tanawa, wala dito. Kami yun, wala dito. Dapat sayang. Asan itong picture? Ana, isuot niya. Ako na free music asa man. Picture sa boy. Kalimtan. Ano pa sa iyo? Joke lang to, pagdating ko. Picture sa boy. Kalimtan. May dollar din ko ano. Picture ni. Si Maestro si Beer Drinking. Okay, walang pagayam din ako. Sino yung nalo kanina? Isa mo ba? Eh, lagyan kita ng star. Pinanalo ka. Picture. Ba't si Maestro sa guy? Kita mo ba? Oy, madagdagan na po namang suwan eh. Ilang mata, oh. Lord, ako panikawag na ni Madawag, ha? Kabila. Tingin ang music, hindi lang ako ng 5 seconds. Pag 5 seconds lang, kailangan maging malalagan sa susunod. 5 seconds, tingin ang music. Tutok kayo sa papel, 5 seconds ang pinaka-pagkita ng gagawin mo. Okay, so, music. Okay, game. Sayan mo na, sayan. Malaki pa ba yan? Ay, super. Dito na. Sige, sige lang dito. Malaki pa
like a roll-up. I be sweet and sour, tangy, and I'm sipping on a cola. I be counting on my money like I'm an accountant. I be losing track again cause I be moving the mountains like gold, gold. Shine bright, feel the gaze from below. Never chase, only choose what we own. But you got me, but you don't. No, no. Feel like you knew me from way back before. Well, it ain't like that no more. Hop in and find my nose. Credit card, no limit, all of my girls winning, selfie in 1 minute like lights, camera, action, yeah. Credit card, no limit, they don't know who did it, do it for the gram, pin it like lights, camera, action. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. No limit, no limit now. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. No limit, no limit now. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Wanna go dumb? Yeah, I need that. We don't give up. Where my girls at? Wanna cop this Louis V bag? Born to slay, I'm counting up, talking to the boss. You follow my lead, yeah, I got the sauce. It's dripping off me. Forget the cost, your budget is cheap. I'm living so lavishly, get it like me. Gold, gold. Shine bright, feel the gaze from below. Never chase, only choose what we own. But you got me, but you don't. No, no. Feel like you knew me from way back before. Well, it ain't like that no more. Hop in and find my nose. Credit card, no limit, all of my girls winning, selfie in 1 minute like lights, camera, action, yeah. Credit card, no limit, they don't know who did it, do it for the gram, pin it like lights, camera, action. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. Limit, no limit now. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. Limit, no limit now. No limit, no limit. No limit, no limit. No limit, no limit now. Get what I want like eeny, miny, mo. Ripping off tags, yeah, you must think this is a joke. Every time I pull up kinda fruity like a roll-up. I be sweet and sour, tangy, and I'm sipping on a cola. I be counting on my money like I'm an accountant. I be losing track again cause I be moving the mountains like gold, gold. Shine bright, feel the gaze from below. Never chase, only choose what we own. But you got me, but you don't. No, no. Feel like you knew me from way back before. Well, it ain't like that no more. Hop in and find my nose. Credit card, no limit, all of my girls winning, selfie in 1 minute like lights, camera, action, yeah. Credit card, no limit, they don't know who did it, do it for the gram, pin it like lights, camera, action. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. No limit, no limit now. Running it, running it, running it up, running it up, up, up. Running it, running it, running it up, running it up. No limit, no limit now. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Lights, camera, action. Wanna go dumb? Yeah, I need that. We don't give up. Where my girls at? Wanna cop this Louis V bag? Born to slay, I'm counting up, talking to the boss. You follow my lead, yeah, I got the sauce. It's dripping off me. Forget the cost, your budget is cheap. I'm living so lavishly, get it like me. Gold, gold. Shine bright, feel the gaze from below. Never chase, only choose what we own. But you got me, but you don't. No, no. Feel like you knew me from way back before. Well, it ain't like that no more. Hop in and find my nose. Credit card, no limit, all of my girls winning, selfie in 1 minute like lights, camera, action, yeah. Credit card, no limit, they don't know who did it, do it for the gram, pin it like lights, camera, action. Running it, running it, running it up, up, up. Running it, running it,
give a where my girls at. Wanna cop this Louis V bag, born to slay. I'm counting up, talking to the boss. Can follow my lead, yeah, I got the sauce. It's dripping off me. Forget the cost, your budget is cheap. But living so lavishly, get it like me. Gold, gold, shine my feel like it's from below. Never chase, only choose what we own. But you got me, but you don't. 5, 4, 3, 2, 1. Panahon sa engineer si Joseph. Basta ako po! Basta naman to! Kaporta yun ang kahoy-kahoy. That's the only thing we know how to Ay, kaya, magaling ko. I-vacuum lang. I-vacuum lang ba? Higop pa! Higupin. Higup ni Mano. Hindi ba higop ka po? Naga, mahulog yan. I-vacuum siya, i-vacuum ba? Putay, laway, Loy. Laway ba? Laway mo, Loy. Mahirapan din sa mga ano? Game na game! Meron din ang pisa. Kala mo dali. O kaya na ba, ulit mo, ubus natin yung brand para doon. O bakit? Ako lang yung tuloy, wala na ba? 30 na yan! Marami sir! Kasama ka sa committee nila! Bakit ano ba? Martial. Ready na, ready? Okay. Ito na, tunay na ito, tunay na. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Tandaan lang higop! Ubunan kayo ng hininga! Huwag kayong maglaban ng hinihan, hindi yan malay, alinggan. Di ba magbuhatan ka? Ganito lang, ganito. Ang istorya, dito. Kayo ang magsisasal ko. Ikaw. Diskarte lang, diskarte. Pagkakalaman tayo, ibig sabihin na hindi pero ikaw na. Go! Okay, diskarte lang, diskarte. Para makakasin nito. Relax na, relax. Wala nang ganun. Okay, doon muna tayo. Pasok pa siya. One, two, three, go! Pre! Hepep! Ako yung mabago nito. Sinong manalo nito? Tag-sampo tayo ha?
Okay, 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! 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 Hip hip! Okay. Okay, 2, 4, 6, 8. Siyam na lang. 1, 2, 3, go! Hooray! Hip hip! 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 Hooray! Hooray! Hip hip! Okay, compress. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hooray! Hip hip! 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 Hooray! Pag mali na, ano natin na? Bilisan natin, bilisan. Okay, pag dinaanan no. Okay, 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! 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 Hip hip! Okay! 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! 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 Hip hip! Hip hip! Okay, ayos na. Grabe po, focus kay Tutong. 1, 2, 3, go! Hooray! Wala pa si Art, wala, nakikano na siya eh. Okay? Wala na, sir. Wala na. Bawal na lang. Kaya siya na, para may space. Grabe na ako sa pala, mga 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Wala lang. Okay, magbilang. Salamat po magiging ng 20 hours. 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! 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 Makikapoy mo pa rin. Baliktad. Isa na lang, sir. Tapos baliktad. Isa na lang, tapos baliktad. 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hip hip! Nice! Go! Tatlo lang. Ilan na sobre ito? Isa lang. Tingnan mo. Okay, 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Ala. Bilisan mo ha, pangatlo na yan. Balik na, wala na. Uy, sino na? Okay. 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hip hip! Okay, mga champion nila. Sayang ka lang. Oy! Wala na! Ate na lang! Okay, dalawa na. Atin na natin. Kung manalo, saan mo ganito yung piso? Kuya Will! Okay na kayo, pag may iba pa tayong guest, itutulong nyo sa kapwa. Ikaw saan? Kapwa ka lang, kapwa. Pagsilip natin sa patay. Wait, ito na kauwi doon? Di pa sir. Ayun po. Ay, isama na naman doon, yung sarili mo na. Extended. Okay, sige. Dito. Yes, dito ka. Sir. Isipin 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Nagkita ako. Kailangan ko na ha. Baliktad, sir. Mamaya na. Okay, bilis ha. 1, 2, 3, go! Hip hip! Hooray! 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 Baliktad, kaya magaling sila. Baliktad. Hooray na, hooray. Baliktad. Hooray na, hooray. Hep, hep. Ayos na lang Hooray. natin. Oo, nisipir na natin. Ang pasok. Kailangan na kumain. Bro, na, hooray. Hep, hep. Hooray. Hep, hep. Mura yung si West Ganda ba? Okay, kayo na. Ano siya, gusto yung manalo? Una na! Hooray! Hooray! Wala lang, hooray. Okay, Balik ka rin lang yung salita. Yung hooray. okay. 1, 2, 3, go! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Dan, mabilis. Hip hip! Hooray! Mabilis, Dan, mabilis. Saan ako ito para yung Teresa?
Dapat gawin parang hipit. Una pa yung hipit bago mo rin. Oo. Hindi, napabilis dapat. Una yung hipit. Bilisan na mga, bilisan, balik mo. Bilisan. Grabe! Ay, pinsa na ka, boy. Dilibet ako mga pila. Ayan, may pantulong na yan. Boy, matulog na sa kapwa. Ginta na ako eh. Bukos na ka mga pil. Ayun, upo ka ni Roy. Dito, yung una namin ginawa sa presyo nito, partner. So, binabong ko kahapon, ginawa kong solo. Eh ngayon, ang premyo nito, yung best 2 na lang yung natira. Meron ka pa rin. Premyo. Exciting kayo. Okay, picture, take it. I'm just tryna go legit. I'm just tryna go legit. I'm just tryna go legit. Bad boy, got that card. I'm just tryna go legit. Back to back, making plays, throwing fits. Look at me ballin', look at me ballin'. I shoot my shot and it go when you know it's flawless. Look at me ballin', look at me ballin'. I gave my number to the bag and now it's callin'. And it really ain't no pressure, I can do my thing forever. Say they will, but I'll be ready and that's game. I be switching like whenever y'all just texting, I'm the header. I get red like a bashada, ain't a thing. Tryna get my range up, not be famous. From the hood, so can you blame us? I need my change up. I've been running out of favors. I can't save them. Hit my line and I might hang up. I can't save her. Where you at with it? Can't be average. In my bag with it. Can you handle it? They be trying to stop my moves, but I'm too slippery. I look up and I look down and I see only me. Look at me ballin', look at me ballin'. I shoot my shot and it go when you know it's flawless. Look at me ballin', look at me ballin'. I gave my number to the bag and now it's callin'. Look at me ballin', look at me ballin'. I shoot my shot and it go when you know it's flawless. Look at me ballin', look at me ballin'. I gave my number to the bag and now it's callin'. Wala ko isla ba? Gumit po kayo. Practice muna, practice. Itong liso. Okay, lakad. Lakad. Ayan, alam na. Alam na. Atras na lang para hindi ka na mag-iba ng ano. Atras. Atras. Steady. Ikot na, ikot. Parang ano ba? Parang sniper ba? Dalawa. Nanda, alam mo kayo. Isa pa. Alam mo? Diretso lang. Ganyan, diretso lang. Okay, go! Okay. Kaliwa, kunti. Kaya, tira! Kirain mo na! Husay! Tira! Next. O malay nyo, pinakamalapit. Yun ang pinakamalapit. Marami ba eh? Loloy. Dating mahihain yan. Nahihayin ka sa pagka. Subok ba? Hindi na yung paranggon. Ako balag, pindi ko to eh. Gusto di ko Lakad. Bangloy, kanan. Tayo basta ba yung Kinabangan niyo. Bawal. Kung may daliri. Yan ang jar. Yan ang jar.
Higo mo tayo sa babe, kaya pang huwag na ako. Tatlo, wala ka. Oh, ganyan ha. Tuwid lang, tuwid. Next game daw, tungkol sagpaan. Okay, oh, ready? Okay. Timer starts now. Music, maestro! Music! Tulad ko sa pan, may pinag-unmute. Ang urong, pinag-urong. May hurot ko na. Sa piraso. Uy! Tandaan, tandaan. Tandaan na lipat. Para lang sa lampay.
Usami Sprite, Usami Sprite, hindi Usami Sprite. Usami Sprite. Okay. Timer starts My boy. now. 10 seconds pa lang. 9, 8. Sa kapila, nakakuha ko sa... Sabi ko sa inyo, pag actual na, mahirap na eh. Practice, madami yung kapag Kailangan talaga. 6, Kailangan. 5, Wala ba? 4, 3, 2, 1, 0. Ano? 2, 4, 6, 8. Okay? Timer. Ready na sir? Timer starts now. Yan, dami yan. Ay, praktisado. Last 2 seconds. Relax lang oh. Grabe ba? Hello? Shabu-shabu. Relax lang oh. Nakafocus lang ba? Panalo na. Kaya pala pinalo ng third mate dahil siya mananalo. 30 seconds. O isang gabi pa nagpapraktisa sa kabina. Sa bridge ba? Sila. Look out. Wala na. Dami na. 20 seconds. Dami na. Bidali na. Sali pa tayo. 10, Isang tao lang panalo dyan. 9, Isang tao lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sanda na? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, Wala na, panalo na. 18, Ako naman. 21. 21. Lista na yan siya. Marta na. Next. Marta na yan. Dili na namin magtugat-tugat. Okay. Gusto mo ng chopstick ng ayos. Ayan, magaling yan. Taga-kusina yan. Pwede papahiya. Hindi. Ay, malaki yan. Pwede pala kaliwa. Okay, wala na sir, partida. Sa kamadali, dito yung ano, dyan sa kabila. Okay. Okay. Timer starts now. May laban. Hala! Ilang? Grabe seryoso. Sus, namatal na yung kamay ba? Hindi, focus ka lang. Focus ka madali. Focus lang ba? Dahan-dahan lang kuha. Naku, pasmado. Nanginginig ko. Dahan-dahan lang. May goal ba? Ikaw sir, ang magaling dyan. Ikaw ang magaling dyan. Manunuan siguro kayo sa freezer ba? Pagtapos pa nanonood doon, gawa ko doon. 10, 9, Wala. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Guys, pasmado talaga. 2, 4, 6, 8. Next! Oh, sino pa sunod? Okay, bisto. Alam. Hindi mo na. Okay, timer starts now. Tayo talaga, mabilis to. Okay. Huwag suman yung chopstick. Isa lang. Importante, pero isa lang ah. Ang premyo, $30.
lang kaya. Sige, tiwala lang ah. Lagyan ng laway para medyo dinikit. Si brother, sunod si brother. Galing ni brother. Lagyan din ang tape dito. Kasunod Loy. Oh, nagampo ka tuloy mo. Congratulations. Panalo! Dami! Next. Lolay. Next. Ikaw lang. Sige na! Ako. Ayun yun, ako na lang. Ayan, magaling. Ikaw na doon. Ay, ikaw lang. Ayun, sukda! Oo, na ikuan dia. Okay. Di ka baw dia. Ayan, kuyaw kini si Bernard ba? One, Choking. 2, 3, Magalo go! pa sila galublak, chopstick kami ito. Galing, best ganda ganyan. Takot na yung monggo. Asin, Loy, asin. Bitsin. Hindi, katong bitsin. Alas, qualified siya. Chicken eh. 20 seconds. Kapatan mo na. Masaya chopstick lang gamitin. Daming audience. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, parang practice ko kanina. Tuloy. Maybe 1. I-second daw, i-second. Nagkalaulaw ba? Gilid ko na. Tingko na yun. Oh, next! Sige, lingkod! Oh, next! Oh, sinusunod. Ang technique Loy, ang technique Loy! Teka. Okay. Okay, timer starts now. Ano na si Third? Dito, nandito yung magaling. Nandito pa yung magaling. Gusto ko saan hawakan eh. Ipitin mo, ipitin. Sunod, Loy. Isang bisis lang muna magsalsal. Huwag muna laginan. 30 seconds. 30 seconds. Talo na dyan. Ganun. Bawal yun, Loy. Kailangan maipit sa chopstick. Ipitin mo yung isa ba? Ito isa na galaw ba? Yan. Sige. Sige. Elis, kahit Loy. Ibaw. Ay. Tayo. 8, 2-0 na! Hindi ka nag-iisa. 4, 3, 2, 1, 0. Next. Kay Ivan. Segundo. Tara, sir, ah. Okay, timer starts now. Bingo tayo, bawi lang sa bingo. Mahirap mo lang. Okay ba? Hep, hep! Hep, hep. Wait, bilisan. Talar na. Wala, dinidistract. Grabe pagka-serious na sila. Six, 5, 4, 3, 2, 1. go. Ilan? Siyam. Next. Ay, ano na, malapit na, mag-8. Sampu, Mag-10 na tayo. sampu, sir. Ikaw na, sir. 3, 6, 9, 10, sampu. Nanalo ka na, no? Makikista lang na Okay, timer starts now. Garbo sa jinsan. Ah, grabe, susandok ang dayon.
Huli. Absent. That's a game. Salamin, Bet. Ay, yun pala mga pamalakasan niya, salamin. Isang munggo na to. Tatlo, siguro ba? Okay, go na. Go! Okay, now. Go, sir, go. Sunod, mag-aral kayo mag-chopstick. Yung sarap, chopstick. Chopstick na tayo bukas ha, chopstick na. Madali ang practice. Wala sa ayos. Wala ka mo kamay. Matay ka ba? 24. Ano lang pag lumalumata din. Kulpaan na. Four, three, two, one, zero. Anim. Ay, ano yung check? Ano kayo yung check ba eh? Check lang siya. Minus 5 to, minus 5. Okay. Timer starts now. Wala ka na Way kuha ba? Isulog yung talaga ako. Way kuha. Ay, maratol na. Ay, gulan niya. Ay, maratol na. Bitnard, pila Bitnard? Huwag na ko na ang bigre. Huwag na ko na ang bigre. Wait, ito mga sa kabaw. Yan po. Biki na rin yung check. Pugo niya. Nakapugo. Nakapugo niya. Ang pinakagamay na aday premium po. Saka sa akin bugas. Chapstick po. Music. Ala, ana. 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Biki. 1. 7. Wala na. Wala na, kay Kain na. Oy, Chip. Hindi na, okay. Engineer. Chip. Ikaw. Ang nanalo, single engineer, 23 pieces. Amortahe king na ba? Makinis na lang nga ano ah. Okay, wala tayo. Pagtapos dinner muna, tapos dinner, balik tayo sa game. Ay, ay, ay. Ikaw wala. Wapay, duwa. Okay, guys. Go sila! Busina. Oy, dito, maganda to. Masabay-sabay to. Maliwanag to. Yay! Sabdo. Happy New Year! Happy New Year! Sino nag-video? Sino nag-video? Ayun, marami sir. Marami. Ako na tutok na ron. Tagay, sinuloy, tagay, sinuloy. Loy. Baka na Maloy. Maloy, ako video ni Maloy. Hey! Happy pa New Year pa. Tanggalin niya, tanggalan niya, mama.
Art, picture ang art. Oh, Olympics! Olympics! Ano? Wala, kanina sa, ito para na sana. Oh, yun, yung moment. Ilaan ang... Ha? Ilaan na, ilaan. Ulaw ka na, sir. Nauras ka, di ba? Uy, gawain! Taka-taka na. Olympics! Lolo yun, lolo yun. First time yan yan. Hawak lang, hawak. Meron pa doon, marami pa doon. Ayaw nyo na? Hawak, sir. Hawak. Tan, dito ka, Tan. Hawak lang ba? Ano, Rico? Happy New Year! Ikaw ko na ba? Happy New Year! Happy New Year! Tapo na. Wala, hupas na.